In the silence of the night, I can hear you. I know I couldn't touch you. I know I couldn't hold you, though I wish I really could. Just care for you. You are the reason, the seasons of my life. You're everything I wish and live for. Give me an answer, show me the way. You're breaking me, leaving me in pain. You're breaking me, leaving me in pain. Sa mga pinalangga nga tagpalamati sang 88.1 Kader FM, kag sa kutob malabutan sini nga pagwaragwag. Ini isa lamang ka emergency broadcast, agud madulong sa kahanginan ang mga labing importante nga impormasyon kag mga tikang angot sa mga isyu nga nagahangkat sa aton, kasubong sang COVID-19, dengue, suicide, malain nga tiyempo kag iban pa. Pinaagi sini mahatagan man sang kahigayunan nga makapangalagad sa kahanginan ang mga ahensya kag opisina nga may direkta nga kaangtanan kag ihibalo angot sa mga ginatalakay nga mga topiko. Ining temporaryo nga pagpalayag sarang ninyo mabatian sa tagsa ka adlaw, alas 7:30 sa aga, tubtob alas 9 sa gabi. 88.1 Kader FM. Ano bala ang coronavirus? Ang coronavirus isa kadako nga pamilya sang virus nga nagatugas sang balatian. Ini nagasugod sa simple nga kataro, tubtob nga mangin seryoso ini nga impeksyon kasubong sang una sang Middle East Respiratory Syndrome o kon MERS-CoV, kag sang Severe Acute Respiratory Syndrome o kon SARS. Sa mga delikado kag grabe na nga kaso sang coronavirus, ini mahimo nga mangin tunaan sang pneumonia, acute respiratory syndrome, problema sa bato, kag mahimo magresulta sa kamatayon. Ano ang mga sintomas ng coronavirus? Ang mga sintomas amo ang sipon, ubo, lagnat, pagmala kag paghubag sang tutunlan, kag nabudlayan maginhawa. Paano bala ang paglaptas sang sini nga virus? Ang ini nga virus nagsugod sa December 31, 2019 sa Wuhan, China. Ini mahimo magtapon halin sa isa ka tawo pakadto sa iban pinaagi sa pag-asik sang laway, kag sip-on kung mag-ubo, maghatching kag sa pag-uyat sang kamot sang iban nga tawo. Ano ang dapat himuon agud malikawan ang coronavirus? Likawan nga magpalapit sa mga tawo nga may balatian ka nagapakita sang kasubong nga sintomas sang sakit. Hindi magdupla sa bisan diin lang. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag bibig. Permi nga maghugas sang mga kamot. Tapna ng ilong kag bibig kun mag-ubo o kun maghatching gamit ang tissue o kun panyo. Likawan nga magkadto sa mga matawo nga lugar kasubong sa malls, sinihan, terminals kag airports. Kung may mabatyagan nga sintomas, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center sa inyong nga lugar. Upod ka sa amon o Ginoo nga amon Dios. Samtang nagapadayon kami sa pagatubang sa mga halitugas ng COVID-19 nga pandemya. Subong man sa pag-o nga mga pagpanibag o politika,
nga nagdulot sang madalom nga pagbinahin-bahinay sang amon pungsod. Ikaw gid nakahibalo nga kinahanglanon gid namon ikaw subong ang mag-isa agud sa pagpakigbato sa hindi makita nga kaaway. Niini nagdala sang madamo nga pag-antos kag sang mga pagpangduwa-duwa, malapnagon nga pagpanglaton sang masakit, ang kamalahalon sa pag-atipan sa ikaayong lawas, nadulaan sang panangabuhian, gutom, ang malapnagon nga pagkaputo sa mga negosyo, kag ang pagkadula sang mga kabuhi. Nagapangamuyo kami sa mga tawo nga yari sa serbisyo publiko, ang mga katawhan sang gobyerno, ilabi na gidyadtong mga nagpabilin nga matarong, kag nagapadayon nga may dako nga handom sang matuod nga pag-alagad kag pagigugma sa pungsod. Tipigan mo sila o Ginoo, kag ihatag sa ila ang kaisog nga ila panindugan ang kamatuoran kag hustisya. Kapay nga ang krisis nga gindala sining pandemya, magadalas ang pagbag-o sa amon panghuna-huna, kag balatyagon sa amon nga tanan. Kapay, ini magatudlo sa amon sa pagpanindugan, labaw sa amon personal kag politikal nga panindugan, kag magliso sa amon padulong sa ikaayo sang tanan. Kapay, kagiyahan kami sang imo espiritu sa pagsabat nga may kaluoy kag pagigugma sa mga kubos, mga nakulangan sa pagpangabuhi, kag mga maluya nga sektor sa amon sosyedad. Kay tungod kami nakahibalo nga kung ano ang ginahimo namon sa mga kubos namon nga mga kauturan, ginahimo man namon sa imo. Amen. Ang oras sa 88.1 Kadar FM Philippines Standard Time, 7:15 sa gabi. Mayong gabi sa aton nga mga uturan nga matag panawati sa 16 ka kabanwahanan sa probinsya sa Capiz. Sa 47 ka barangay sa siyudad sang Rojas. Agsubuman sa mga uturan naton sa mga kaipingtangang kaprobinsyahanan. Ang probinsya kang Antique, probinsya Itaclan, probinsya sang Negros Occidental, probinsya sang Iloilo, probinsya sang Guimaras, as far as probinsya sang Masbate kag probinsya sang Romblon. Maayong gabi man sa aton nga mga kaalakad kag sa aton nga mga langga nga nakatutok sa aton sa tanan nga nagapamati sa ilang nga mga radyo sa bilog nga probinsya sang Capiz kag syempre nakatutok man via live streaming sa aton nga mga official Facebook page and official YouTube channel. Maayong gabi sa inyo mga kaalagad. Mayong gabi sa mga kalagad naton nga yara sa ila mga puluyan.
Iba nara sa gwa, gaulat pa sa mga balita. Balita sa piyak balay. Ang iba, no, nagalan tapos ang TV. Ang iba nagaikot sang palanya punon. Mhm. Ang iba nagahulat sang palanya punon. Nasakto man. Ang iban nagahulat no nga palanggao. Ay! Maluoy ka. So paano? Masakit naman ah. Aga pa. Masakit ka naman. ah. Temprano pa nanakit, ano? Ayan. Set mo na yun nga mga Tama wala naman ako. Hindi naman nakarapulungan ha. So, tanan nga mga syempre, nagpamati sa aton. Kung ano man yung ginobra. Kung ano man yung dudumdum. Sa mga avid nga mga radio listeners natin. Actually, mas madamo ang mga nagpamati sa aton sa radyo. And kung ano man ang yung ginapag-obra dira lang kamo. Standby lang. Sadya lang. Paubog lang. Standby lang yung mga radyo. Oo. Importante na hindi makadistorbo sa piyak balay. Kaya basi balabuyo ng atop niya. Sa ibanda nga, sige pa patakod para makita ka sa TV. Ang iba naman, gapatrum pa. Guys, kami lang to, oh. Kami lang ni Joke lang. Pero salamat gid sa padayon nga pagpalangga no sa kagsuporta sa Kasak. Especially diri sa Kadar FM no. Padayon makita nga nagapangalagad sa inyo because may mga kasubong ninyo nga wala gid nagakataka nga magpamati kag magupod sa aton nga mga programa. Labi na sa aton nga mga santos nga misa. Salamat gid sa padayon man nga nagapadala sang ila diri nga grasya no parehas kagina kay Ma'am Philam no. Kita mo to? Waay. Dako gid nga ano dako sa katab sa katab gid. Ano? Nga ice cream. Oh, meron pa. Of Meron course. pa, syempre. Problema gidala ni ni Alagad iyan ko na sagwa. So wala na. Bulutangan na lang. Hindi, may harap. Pero salamat din kay Ma'am Philam Fernandez. No? Thank you, Ma'am Ang Diyos Philam. nang bahala nga magbaylo sa imong aluwan kag mapinalanggaon nga tagipuso. Ini si Ma'am Philam ya as long as may kasarang gid sa nga ihatag gid sa Social Action Center. Kag thank you so much man sa bilog mo nga grupo nga nagatag sang bulig no para sa aton nga we help as one solidarity appeal para sa aton nga mga uturan sa Luzon. No? Karon i-update nato na mga kalagad total amount no. Ano lipat to? Okay, uli na nagsolidabi ang Ivan no. Wala na naisip ni Ma'am Tintin. Actually sa piso son pa lang hinapoy na sa. Tapoy na sila. Kagina pag-abot ko nag-ano si Father sila. Paking supposed to be pauway ni Subong pero nagbalik diri para mag-isip pisoson. Pero every piso counts mga kalagad. Pagbisan pila pa ina ano pila ka sentimo. Hindi lang sa lapion anay ha. Pero okay lang no kay may manog isip pa kita diri. Kag ginapasalamatan gid naton na ambal naton wala sang gamay, wala sang dako nga bulig. Yes, As long syempre. as halin sa aton nga tagipusoon. Ipasalamatan gid sang dako sa aton nga makuturan ng mga taga Luzon no sa ato mga isikataw dito sa Luzon. Kag matugani no magipang share na kita nga paspas gid ang ginahiwat karon nga relief efforts sang nasa Caritas Philippines no kung sa di naman ning una nga gitugyunan naton sang initial amount man no nga 142,000 plus para i-augment sa Fund Manila no paggagamiton sa paghatag sang relief assistance sa aton nga mga kauturan dito sa Luzon. Kag later on no ining dugang naton nga pondo igapadala naman ini sa tagsa ka mga diocese o kon archdiocese no nga grabe gid ang halit nga nabilin sang mga nagkalain-lain nga bagyo. Kagabi gina-try na nga i-finalize no pero ang pagkabalo ko i-send siya gihapon sa NASA. I don't know kung tong kagabi may nag-istorya na kami ni Father Mark and also from NASA dito i-deposit and then ang NASA ang magasulat nung amo ni nga din
donation coming from Archdiocese of Capiz para sa ila. Na. So, kita ang mag-determine kung anong diocese na biligan naton, pero kinanglan siya mag-agi sa national office. Yeah. In any way, no, happy gid kita nga madamo sa aton nga mga kaalagad ang nagapati, no, kay nagasalig sa aton opisina sa mga kaparehas ini nga mga efforts. Thank you so much mga kaalagad. And sa gihapon, nagapamati ka mo diri sa emergency broadcast sa 88.1 Kader FM, pinaagi sa pagdumalas ng Capiz Archdiocese Social Action Center sa pangalan sa aton station broadcast team. Sa aton nga overall chairman, the most Reverend Joseph Advincula Jr., DD Cardinal-elect, kag aton nga Arsobispo diri sa Archdiocese of Capiz. Sumuman sa pangalan sa aton Managing kag Social Action Director, Reverend Father Mark Ranflor, aton Program Manager, Father Francisco Casalda Jr. Sa pangalan sa ating Station Manager, Reverend Father Virgilio Ciudadano, ating Assistant Station Manager, Reverend Father Briley Clinton Jocampo, kag sa ating mga Technical Directors, Engineer RJ Borja, alagad Mingwego, kag ating Partner Technical, alagad Ian Z. Dapulasa. Bago aton partner technical naman subo. Kaya ang isa, si Sante, no? Tapos ka mamati. Feeling ko ka pamati siya Actually, subo. mamati to sila eh. Actually, ginsisante na siya namon. Si Sante ka na ko. Medyo kalain na sang mga ano eh. Joke lang. Kay every time nga may live ko, panguslo niya. No? Ginalabugay. Ginapag-sabotahin niya dire. Joke lang. Sa kadugayon ba lang siya ang technical ano. Kaya, kinanglan man sa Sang aton break, nga, sang pahuway, hindi lang nga dayon na. Pahuway for the meantime, no? Agud to nga makaupod ang iyang pamilya, kag makaupod siya. Aw nano, halagi sugid ko yung mara. Gapamati pa naman niya mama kag papa. Gagapamati man si padre, no? Joke lang. Focus si Mara Jean sa sa pagtuon, no? Aside sa pag-serving nga technical naton diri, especially sa mga santos nga misa naton, aga pagabugtaw, pero aga man nagakatulog. Amo na nga kinahanglan tagaan mo naton sang time, no, nga mag pulo pa huway anay. Pero see you soon, Mara, no? Next year na, no? Diretso na pati Christmas break, no? Halong da. Inumpisa Halong da. niya. Kagadal ilang kami di sang mga paborito na ako, no? Pwede na panutuon mo si Maria Chona sang Biko. Oh. Importante pagbalik mo may dala ka, di ba? No? Wala man kung kasaga pa bati-bati, ha? Ginahambalan tama lang ikaw, no? Kay basta lin sa hibaka ko, no? Pwede man ka pa kayo da kay kapitan. Isugo na lang mo kay kapitan. Tatay. Mayang gabi da sa mga taga Barangay Hibaka, Maayon, Capiz. Salamat din sa padayon nga suporta kapag tutok na rin sa aton nga palatuntunan. Okay, manging kaupo nyo naman sa karon edisyon sa Historianta. Ini ang DJ nga mainit pa kag manamit pa sa tinapay kag kape, DJ Yummy Yummy. Kagini naman ang DJ nga kasi anyag sa inyo nga gabi. This is DJ Pretty. This is DJ Pretty. Dapat yung DJ sexy kasi hindi masyado okay nang pretty. Pwede. Anong sexy be? Pwede, pero depende. Di ba na depende? Pwede, pero depende. Para sa programa nga gindihon, para sa tanan. Bata ka man o konti gulay. Sa sining malinong kag malamig nga kagabihon. Upta, tagi kaya! Grabe energy ah! May problema ka? Ay, sorry, anda! Naisog-isog ka wala. Kapag kanang pay-pay ka. Sige, una lang na imo energy. Dali na! Istoryahan pa! Tugpuni pa. Tat.
Macarena. Hey, Macarena. Muna dapat ang mga kanta karon. Nang bunday ba makasulod ang aton nga mga color. Anyways, sa negosyon sa aton nga pagpangalagad. Iba-ibang lyrics. Ano ba lang aton nga pag-istoryahan dali sa aton nga palatuntunan. Ayan, so... Naman nag-text na. Ato nga nga manay. Ano? Nga man minay akong topic sa buong. Wala na, kanakitaan ko. Because for sure ang iban sa aton na-miss man no ang magkadto sa mga diskuhan, magkadto sa mga ano tawag sila man? Dito ba sa ano? Sa GB. Para mag disco, mag party, magbinayli. Madam kita sa mga na-miss bangod sa sining lockdowns, no? Bangod sa... Naman, hindi siya party din ng music. Bangod sa mga community lockdown mga kalagan. That is why, no? Ibalik naton diri sa aton nga pagpangalaga. Diri na lang. I-try naton. Nabisa na ako na sa balay. Party! Kaga! Amoy na nga aton nga topic diri sa istorya ang party! Ano ang mga hindi nyo malipatan, no? Nga mga eksperyensya sa... dapat ka na nagbo ka naman! Woo! Yeah. Oh yeah. Ano mga sikat ka ang mga music sa do mag-party? To. Ano gani yung mga music nga yung permabaten sa mga binaylihan? Dayang, papit ng papit. Namuso mo na ba lang? Oo, no? Dayang. Try ko sa YouTube. Ano yung ginano ko? Pwede mo ng Macarena. Remix na yan. Remix na niya. Feeling ko daw wala dayang ano mo. Nga ng original gibala. Ra. May original version na rin. Sige, we. Tari. Ari. Mas ibala lain ni bala. Nan. COVID-19 Media Task Force. Okay! Hala berada. Ala una. Wah kalagad. Dali. Hakutang bilog ka pamilya. Magsunod sa pinailihan ta. Sa tanan nga mga dalaga. Mga soltero. Ihanda ang inyong kamada. Diyos ko. Ang pinaili umpisan na. Arada. Ang apakunaan ni Stong. At verte ang magaspas sa mga kamot. Lagi sa Tingo. Diyos ko, Maloy. Naming balikan niya to. Okay. Ito na naptan, di ba? Pagkinaligit gulang. Dayang. Ito gulang version. Ano yun isa na ano no? Language. This was composed by young female Badjao. Sinong nakikinig dahil boring sa bahay dahil sa lockdown? Tama gito. This was composed by young female Badjao. While sailing or paddling, they used to sing for hours and mentioning names on their songs to any tune, like love song. They do this to avoid getting bored while paddling for many hours or sailing. During the early 80s, most Badjao children sing Dayang while playing. Then later, some adult Badjao adopted the song and added some lyrics. The song scattered up to Sabah, Malaysia, where Badjao used to travel to find means to earn a living. So Malaysia. Dali na.
Alaw na! Ay, sa mga kagad na skalde raw. Kaya galing ka pinagsitay. Okay, kawawa lang ka mga kalagad, no? Ano ang mga hindi nyo malipatan sa diskuhan? Bisan sa di man nga party-party, no? Pinayli man, or sa, basta, no? Sa mga bar, no? Kung di ka mo kadto, di ka mo disco-disco. Kaga ang mga ambahanon, no? Or mga, tawag sini? Mga saot. Na gusto ninyo nga sa uton, kay play naton diri sa atong pagpangalagad. Pero dapat ma-share ka mo danay, no? I-comment lang sa atong comment section sa Facebook Live or i-text sa atong mga hotline numbers. Sa ating hotline na, no? Ay, sige, Diyos hotline ko. numbers, 0907-621-6650. Kag sa ating Globe and TM subscribers are 975-582-4819. Mhm. Diyos ko maluay. Ha? Kung binaili. Pipili ng papili. Anong meaning, Sinima? Ano na rin walang meaning, Sinima? Ano na, Sinday? Ang patawa! Sa panani, Toto! Sasayo manawagan. Ano ba ibang mga kanta? Pag sweet naman, ano ganing ng perming ginakanta? Ambot, Nalipat ako! Ano ginang-perming? Siyempre bata pa rin sa to. Kolo pala doon. Kasi mama mo gasa. Dayang. Stipos. Dayang. Ba't nangis? Kaya pa si mama mo masakot daan na. Game na game. Dala si mama mo. Dami, no? Pakita ko namin. Ano nga itong mga kalagad, pwede gid, no? Ano nga mga kanta, ano mga music, no? Ang sad to. Nga pwede natin balikan sa mga gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Kay-play naton, no? Try ta kung makarelate ang aton nga mga young ones, no? Kung makarelate kami. Hindi ba na mapaperde? Hindi pa kami tigulang. Pero mga 39 na kami ang anak. I-comment lang sa comment section to sa Facebook Live, no? Or i-text sa aton yung mga hotline numbers na mention to kayo na. Anyway, mayong gabi kay Ma'am Grazel Balbino. Keep safe always. God bless you. And watching from Kuwait, nabatian ko naman ang limong nyo nga duha. Ano ma'am? Ang limong nyo nga duha. Basta ang tingog, goro. Thank you so much, kid ma'am. DJ Yami Pretty, always. God bless. Hi. Thank you, kid. Ano naman na? Bebe? Permi pala sa... Ano na? Sa nga gabi, sa aton nga pabayli sa plaza, Kailangan ba nang mabuwakas itong pag-ibig? Bukas kay wala ka na sa aking isip. Hindi mo ba naaalala ang mga kahapon? Na dati ay anong sayat? sa valor ng 30 pesos. Ano na? Ini kang sito to sa tuma. Ay, di nga chance agad magpakilala sa kayo. Nini. Sige, alaw na. Alas 2. Alas 3. Natapos ng oras ito to pagkasundan ni Dodoy. Dodoy, pasok! Wala ka man ngayon sa aking piling. Valor ng 50 pesos. Dalang sa kautod nga paasang manok. Sige yan, no? Pero masakit ang kanta, ha? Yawa ng kanta, ha?
Ay, Diyos Wala ko. ka man ngayon. Oh, natuwa. Ano na ginagamit? Ano ba ginagamit? Subok sa YouTube ka, sa Ah. Facebook. Mga international na kanta, tapos kanta ni Jobit Olivino. Yung sa BTS. Hindi Joke. Iban. Mga mash-up. Ano pang iban man? Oo, ganun ang kinakanta. Si Ang ano babae. Yung babae nga nagkakanta. Wala. Nalipat na ko. Basta permi-permi ginasa dati. Ay, tao, Ano mo tatry sabi ko. dyan? O, mga tigulang, hindi magsaot, di ba? Mga tigulang. Panahubog yan. Maluoy ka. Isa na concern. Ng mga buwang na. Hindi kita yung Basta party na ibad ng mga, ang mga message. Sakay, Ma'am Jo Pasman sa Nanosokendo. Good evening po mga Lodi, Guwapo Mike, Guwapo Real, along gikamudatanan ka. God bless us. Salamat ma'am, along kamanda always Oo. Damo ang griba na ugtas. New. Naugtas niyo. Ano? Abe, palang tabi. Hindi isa man lang. napindot ni Ma'am. Napindot guro ni Ma'am Ni Ma'am Inday. Inday. Okay. Ma'am Inday, wala na lang. Nami-misinterpret tuloy kita. Oh, Charot hindi, ma'am, lang. Isa lang man sa mama, hindi daw Oo. Watching in Chicago na makagalana nga kaladlawan nyo, makayuhom ka man from Ma'am. Hello there from Chicago. Kay Ma'am Nay Bel Feo. Ma'am, sa out na dayang mama. One time lang, mama. Hindi ka man sa mundo. Sa out lang, mama. Okay, ma'am? Makitabi. Grabe ng bata. Diyos ko. Sige. Wala pa, Ay, may gabi kay Sir Anthony Di Vincent Lopez. Binaili lang ang peg. Ay, hindi ba? Hindi ito diyan. Badyaw ina. Wala ni Sir Antonio. May traditional dance pa ina sila nga upod ina nga song. Wow. Contrary to popular belief, very graceful and slow ang saot nga dayang-dayang. Dali lang siguro sa aton niya nagano niya. Pag swing, iswing mo ako ni Sharon. Okay. I-try ta na. Pag swing, iswing mo. Kaya pag Sige. sweet, eternal flame. Ay, Gabay. oo, eternal Gabay, flame. lady ko rin Sir Antonio mo. Dali lang. May ang dance ang dayang-dayang. Aba, ginkwang research. Ay, tod ka, sir. Okay. Karoon talaga mo rin. Bebe, kung ano ang ng tawang gibala. Astig, no? May argalis na niya, Dumog. Doon din man nagaling sa aton. Oo, guys. Inside copies, oh. Okay. May ulag-ulag pa na rin. Puwerte! At least nabala naton, no? May natunaan kita dari. We learn as one dari sa aton nga programa sa buong gabi. Mayong gabi kay Ma'am Florma Agana. Thank you. Thank you gid sa gindulong din nga Okay. Ay, oo. Tama. Kabata pa siya. Sige, ala. Message pa. Sayaw na puso ay ang sayaw na ito. Swing ang tawag dito. Kaya may gawin ko niya ito, bro. Naon na. Pinaka-grooving sayaw para sa damo pa mga kanta, no? Pero ang mga kalagad na sinamakwan, mahambal din sa aton, no? Good ma-play taman later on. Diri sa aton nga pagpangalagad. Oras naton is 7:42. Ngayong gabi kay Ma'am Giselle DC Andrada. Ay, sana all. Ay, sana all. Sana all. Sana all!
Musta ang The long wait is over, ha? Musta ang pumapag-ibig? Gani man. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso. Dayang masyamo. Kay nang Robigale, salamat sa pagatuto. Kay Sir MacArthur Orozco, may gabi DJ Yami kag DJ Pretty. May gabi man din sa Ari pag isa, no? Ano pumapag-ibig. Iba si Sir MacArthur. Ay, iba. Balaan mo bala, sir? Sugid mo bala? May gabi lang daw sa iyo, Kag sa iya man, Kag sa iya man. Sige. Ikaw lagad mo. Ano mga eksperyensya mo nga? Hindi mo ginmalipatan ko na may disco-disco. No? Hindi lang man, no? Ang aton nga aton istoryahan sa buong gabi, hindi lang man kunara ka sa park, kunara ka sa binalian. Bisan sa mga pinamilya, no? Nga mga event, no? Kung may kasal, may birthday, or may bunyag, may disco-disco, gina. Ano mga hindi mo naton malipatan? Pwede gid naton ma-share diri sa aton nga pagpangalagad kag ang may pinakamanaming experience may ara sang regalo nga mabaton kay bangod nga dagay lapit na ang Pasko, may Pasko man nga mabaton. May comment lang sa comment section or i-text sa aton nga mga hotline numbers kay dara no basahon naton kag of course ipakita naton sa mga alagad ta. Alas 8 pa sir ang panawag. Dahil lang gid sir, tapuson talang anay ni ang kuan ang oras. Pero kaalagad ba, ikaw pa mangkuton. Ano ang mga hindi mong palipatan na kung may disco-disco? Disco-disco? Diba nakapa-GV ka? Why? Ato, pag college ta. Pero sa turang disco-disco, tambay lang sa tukag. Ay, ayun lang. Hindi. Di ba usually pag, kami tabi wala kami ginasugtan magbaile-baile. Oo. Sang mga, nalibugan ko sa mga katigulangan, sa mga lolo kag lola natin. Hindi kita pagsugtan, kita nga mga apo. Pero mga nanay ganin nato, nanay ko ba? Grabe tanang pangluksus na sa bintana, makabaile lang. Wow! Doon, makatabla si mama. Ginapatulog niya ng iya mga una. Ang iyang mga mga Kauturan, kaginikanan. Kundi man, trip sinaniya, pagbalan mo nga may disco, manghimus na siya, bulig siya, damo-damo, sa nga bulig sa sulod balay. Kaya pagkagabi, malakat sa... gali. Pero, naging sugtan ako siguro, college na. College ka nito, hindi pa masyado. Reunion na. At least. Diba? Though na-experience ko na tapos na ako after college Pero masadya man, gusto ko man mani. Syempre, pag sa lolo kag sa lola mo, something negative dabi na panamdom. Pero masadya syempre kay kaupo naman mo friends. Hindi siguro party moment, pero syempre, ng party also means nga nag-inom ka mo, for leisure, or para lang maka-distress ka mo, di ba la? Banding-banding. Banding-banding. Kaya hambal nila gani, mas nagalawig ang istorya kung mayroon kami sa ginainom. No? Pero hindi kayo kailan. Palahog. Sa experience ko lang, nakiupod lang kita, nakisimpatiya lang kita sa may mga ginabatsyag nato nga kaabyanan. Pero ang ending ako pa siyang nahubog. Yun lang. Hindi. Yun ang lain dapat ang mahubog, pero ikaw ang nahubog. Kay daw sa mayad, kagyan. Ikaw na una, tungga. Dire-diretso ka pa doon sa kabalo. Hard day, no? Hard kaya. Na mga nakapilala ko ka. Doon sa piho ka. Doon sa piho la. Tapos ang ending, kutsang na-disgrasya. Ay, Diyos ko. I do not have so much of experience parehas na. Pero happy kag. We also wanted, no? Pero siguro iba ang naging, kumbaga sa pagdako, kag samtang tapos sang nag-obra na, hindi kita masyado into amoy na nga klase. Atong dabi nga bonding niya, mga kadungulan lang niya. Hindi kita masyado into party-party. Pero masadya man, no? At least to experience in our life.
Ang importante sina ay syempre always gid nga you trust the people nga kaupod nimo syempre, and ang purpose is really para maka-distress ka mo, makapahuway ka mo from your work, and happy kita no nga may mga kaparehas sina nga venue para nga makaupod naton nga mga friends, maka-istorya liwat sa ila, catch up kung kaisa, Oo. diba? Tapos bonding syempre. Ako wala man ka man, ha? Basta mo na lang, katatandaan ko sa gamay ko kung Ginadala kanina. hindi, mag-Mayo, kay lapitan ng fiesta, di may pabayli gina, sa amon nga barangay. Of course, kay bata ka, kay tonto ka man, dito ka man magkinoan, tawag siya, magtinambay, bala. Tapos, syempre, pud mo mga kabataan, saot-saot man sa kamoy, pero pag abot na sang kagabihon, puli ka na. Kaya iyan na kapag mga pang tigulang na or pang dalaga or soltero na, no? At least nakakita ka, naka-experience ka no sang ginatawag nga baili-baili. Moto ang traditional nga party-party. Pero subong kay tungod ginabawal na sa madamo sa mga barangay. Bago iba ng panahon madamo sa aton ang makainom lang sa agwa di patarantado. Ato na, nagmaoy dahil ng tunton. Yan ang may sog! Pero isa lang man gani kung kaisa ka, kaambal. Nami ko may mga pulis balang standby bala. Kay, mo, tayo yun ang saot mo. Tapos, may, wala sang duro away, wala duro gamo. Pero mo ning hindi ko malipatan, ining kanta nga ining dayang-dayang. Gani man. Tandaan ko gini kay bisan bata, kamusta tayo saot kamusta niya. Mga sumusubong na galing. Namin na ganun. Longgo-longgo lang ulo. Ang kwan, inang nagasugat sa mga dalaga kay soltero. Ano? Nagasugat bala yung mga jeep. Tapos tadad ko gidya, may payag-payag dito sa amon. Dila ginapapan niya pon ang mga dalaga lang. Abo man ba? Naman ang soltero gutom man to pa. Halin pa sa una may yan sa gender equality. Inequality. Pero mga dalaga ang ginapapanyapon. Tapos pagsulod sa sa binaylihan, libre ang mga dalaga. Oo. Pero ang soltero, may bayad. Arte ka pa ba? Kung hindi mo gusto ang naganawasan. Daw pa naman sa to, daw premyo ina sa mga dalaga. Kaya nag-join sila, nakig-upod sila sa kasadyahan sa sila nga barangay. Daw, kumbaga daw halad sa ila, ini nga tion para sa ila. No? Mayroon pa sinasubong, wala na. No? Daway na. Kaya muna ganyan. Tanan nagabayad, subong. Tanan na may balayera. Tanan nagabayad kag tanan daw halos tanan ginabaydan mo na, di ba? Wala na subong libre. May wata na rin tempo. Sa tugi man dabiyam grabe gidya ang paghatag sang respect na sa mga kababaihan sa community. Diba? Tapos parehas na sa mga presina nga tradisyon, para gidya ang tawag sa ni paghatag sa ila sang privilege kumbaga. Subong. Ang bot sa kanding nga wala bang. Subong nga na pa man siguro pero hindi nakaparehas ang dati gidya. Anyway, mas ginlimitahan or ginrestrict sa pila ka mga barangay bangod man sa insidente sang muna sa pagmawid-maoy, sa ilinaway, kinagamo. Bako nga man nagabot sa punto nga because siguro sa advent man sang technology, sa mga nakikita nila sa Facebook or sa iban pa nga social networking sites na ginailog-ilog bala nila haw. Pero kung mabasihan sa tuya, wala gid duro ga mablahaw. Dire-diretso man hasta maga. Daog pa permi ang organizer. Mas nami ako sa akong pagkaaga kay may mga nagkalakayat na mga pisuson. Gani man. Kay isa swerte ka kami 100 or 500 nga nagkayat. At least walang masadya. Hindi lang ang barangay, kundi mismo ang mga nagtalambong, no? Kaya halin pa na sa ibang nga lugar ang mga gipagsugat ng mga dalaga kang soltero. Aba na ang basketada. Marami pa ng basketada. Wala. Isa karitsyon nga manok.
Subong niya ay paa na nang gid. Sa to bilog pa. Kanang liog na lang na. Ito talaga dugay, gamay. Gagamay nga gagamay. Mas dala kung mangin kuko na lang. Ilang one? Kuko na lang sang manok. Wala man nuggets na. Wala na git. May kampay na, may limnon, may soft drinks, may biscuit. Naman mo nang namian ko kon bas kita nang akon nga pasabi ako nga utod or ang mga parakaisahan. Ako sina mapapak sang sang biscuit dayon. Biscuit yung soft drinks. Pero ano to kung subong mayara pa sina. Basi ko na lang pinamilya na. Kag mas lalo na subong nga may pandemya, may ara sa mga lugar nga nga may curfew hour, no, hasta lang gid sa alas 10 sa alas 9, so wala na sang time para mag disco. Pero kung sa mga pinamilya, no, may mga birthday, may mga bunyag, may kasal, arag niya, no, tawag sila sulusadya ang mga magpamilya, pag manami man, no, nga nagahiwat sa mga subong sila. Kung sa kasal naman niya, mo na ang special dance. Galing sweet na. Mas manami kong butangan sa niya. Pag-absi ko sa sunod sa kasal, butangan ko sila bala. Imbis nga sweet ang sa autumn, dayang-dayang, tanawon ta. Ibalik mga traditional, ang mga kinadaan, no? Mga kanta, balahaw. Sa mga langga naton nga makalagad, no? It's your time naman para ipaabot ang inyo or ipaambit ang inyong mga eksperyensya sa to. Ano man nagyan niyo sa to. Nagyan sa binalihan sa to. Nagakalusot ka bala. Galusot sa kanan. Siyempre kagalakat ka lang. Sa to yan, hindi pa masyado. Tapos ang kalain ko mag-ulan. Oo, siyempre. Di ba? Wala sing pando. Tapos ligna na yan. Importante yung makasaot gyapon. Tapos daga para abi na bala. Oo, gani. Pagbalik mo sa kuan mo takon dai. Puno na ka daga. Daw nagkuan ka lang, nagbaylo ka lang sang sapatos mo, sang sandal mo, no? At least nagbago. Daga lang galing. Ang mga lusot-lusot sa kanan, iban ginalagat sa ido. Oo. Tapos diba, dapat tropa kung maglakat ka mo, kaya syempre, prasinada mo pa ka malagyan. Di pa dabi sa tuuso nga madamo nang may salakyan, diba lang? So, yun tapos magsugat siya na tapaw. Tapaw. Di ba? Or jeep. Tapos manamigay ko sa tapaw. Tapos magulpi prinong tapaw. Prino man kamutanan. Nandamdamo ka mula sa tapaw. Tapos prino at kamutanan sa una. Awan naman mo namin ng experience no? Sa aton nga mga kaalagad nga nakaagi sila sang party! Yapos bugma oy dayo. Party! Pero ano lang no? Tawag sini paandam sa aton nga makalagad no. Hindi kita pagsobrahin inyo nga inyo kaugalingon no mag-inom paubog gid balahaw. Everything is good, but in moderation. Ilabi na kung damo, kung ara ka sa madamo, nga, ako sa lugar ng madamo sang tao. Kay base ibala, no? Wala ka kabalo kung sino daw mga makaupod nimo. Masikag kuanan ka, ang tawag sila gani, ng diskitahan bala. Oo, diskitahan. Ikaw yung pag... matripan, na. Saot-saot lang lang. Ano naman mo Inom lang sa ating kasarap. Gagabong tulo. Nan. Ano nakalala ko, wala pa na, tulog na. Kaya hindi sigit sa ego sa mag-inom niya. Salamat ang pagkaon, nagutom na gid ko yan. Anyway, alas 7:56, diri sa aton nga pagpangalagad. Inyo nga mga comment na natin basahon sa pagbalik nato na. Ariya na isa ka ambahanon, no? Para nga sulasaot da, no? Kamo sa panimalay. Ano ba may nag-text na lagad may person pwede natin mabasa anay bago kita mag-play sa next nga ambahanon.
Good Eva lagad Maya lagad real. Gid ko lang da mahal ko nagwapa. Oho. Sino niya mahal? Si Stephanie from Raymark Anonoy. Request naman po ng kanta na kahit konting pagtingin. Kahit konting pagtingin kung nanggagaling sa'yo. Okay. Hi po alagad real and May. Pwede po ako mag-request ng song na Magnificat. The David Has? Thank you. Sige, try natin. Magnificat. Magnificat. Sige, karon. Hi na Manay Real. Kamusta ka man ni nang May? Pa-request man ng kabilang buhay from Memay. Hello. Okay. Idol, ang dayang-dayang ba? Pa-wash out mga DJs dara sa Barangay Hibaka. Kamsa opa! Malaan gid. Mamati gid. Sa Tres Marias da mayong gabi sa inyo ha. Pasauta na si Camille dayang-dayang. Karon lang nato na kayo 7:58 na. Sige. Kay Maria Camille, kay Maria Cheska, kay Maria Lorin, kay Maria Jean Lorin, kay Maria Jimmy, kay Maria Chona, kay Maria Dodoy, kay Maria Nonoy, kag sa inyo tanan-tanan nga nagpamati sa Barangay Hibaka Mayon Kapis. Sige na, play ta lang niya na ang Party Mix 2020. Stand by! Saot-saot danay malangga! Saot-saot para hindi ma-stroke ka. Magabalik ka nga itong programa matapos ingatan nga ano tawag sa inyo man? Na disco. Party in the sunlight. The DJ's playing music. It's alright. And love is in the air. And love is what we share. So party people, it is time that we go crazy. And everybody's jumping up and down crazy. So come on, we're going crazy. And everybody's jumping up and down crazy. So come on, yeah. Pockets full of money and I'm ready to go crazy. Let it out, let me shout. You can be my baby. I just wanna party and I'm ready to go crazy. Let it out, let me shout. You can be my Everybody's jumping up and down crazy. So come on, yeah. Horacio Emperata, batok sa 2019 novel Coronavirus. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Dios nga amon Amay, nagadangup kami sa imo sa amon kinahanglanon, nga magpangayo sang imo pag-amlig batok sa 2019 novel Coronavirus, nga nagadala sang kamatayon kag nagapamasakit sa madamo. Nagapangayo kami sang imo grasya para sa mga tao nga ginatugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag sang ginhalinan sang sini nga dapaw kag sang iya sini paglapta. Tuy-tuyi ang mga kamot kag utok sa mga espesyalista
Sa pagbulong, agud nga ila at ipanon ang mga nagabalatian, sing may ikasangkol kag kaluoy, kag sa mga ahensya nga pribado, kag sang gobyerno, nga nagapangita sang bulong kag kalubaran sa sini nga epidemya. Nagapangamiyo kami para sa mga nagabalatian, kabay nga mag-ayos sila gilayon. Hatagi kami sing grasya sa paghikot para sa ikaayos ng tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini paagi kay Hesukristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. O Maria, dalangpan sa mga Kristiyanos, igampo mo kami. San Rafael, Arkanghel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Gusto mo ba love song? Pop music? Paborito nga ang pahanon? Te, ano pa nahulat mo? I-on ang radyo kang magpamati sa 88.1 Kader FM. 88.1 Kader FM. Di ko na kaya pang itago ang nararamdaman sa'yo. Umaasang ikaw sana'y mayakap. Di ko na kaya pang ilihim, nasasaktan lang ako sa aking pag-iisa. Hinahanap ka. Di ko kailangan ng kayamanan, puso mo ang tangi kong inaasam. Hindi ko kayang ikaw ay malayo, mawalay ka sa piling ko. Sana ay ikaw ang kapalaran, sa bawat araw ay aking mahahagan. Habang ang buhay ko ay narito, handa kong ibigay sa'yo. Di ko na kaya pang ilihim, nasasaktan lang ako sa aking pag-iisa. Hinahanap
tulad nitong pag-ibig ko sa'yo. Di ko kailangan ng kayamanan, puso mo ang tangi kong inaasam. Hindi ko kayang ikaw ay malayo, mawalay ka sa piling ko. Sana ay ikaw ang kapalaran, sa bawat araw ay mahahagan. Habang ang buhay ko ay naroon, handa kong ibigay sa'yo. Oras natin sa 88.1 Kadar FM Philippine Standard Time, alas 8:09. Ang balik diri sa itong pagpangalagad sa istoryan ta. And pagpatak alas 8, pahabang sa kanginan. Ay. Ba't subong mo sila? Ba't ako to mo ulo? Anyway, pwede na ka makapanawag diri sa aton nga pagpangalagad kag bag-angkon sang chance nga magdaog sang 150 pesos nga load! Mangin libre na ang inyong mangin libre ang inyong load, no, para sa inyong online class. Ay, radayon ba? May mamanta. Sige. Mayong gabi. Ngayong gabi man. Sino Sino pa ito? Si Welna. Ay, si Welna. Ay, Ma'am Wel, kamusta? Okay lang ah. Kamusta ang piyak balay? Ambot, way ko kabalo. Tika, abe. Tika, alang ko na, ma'am. Ma'am? Ha? Tikaon mo lang ko, no? Aga ano na subong si Ma'am Wel na? Yahigda. Ahay, tulog ng mga bata? Way pa man. Ay patulugon ta. Anyway, manami kita nga topic subong nga gabi, ma'am, no? For sure, ikaw siguro nakagi ka man binaydi, no? Way ko katilaw baili, promise. Ha? Ano siya mga tilawan, ma'am? Tulog. Ano na? Tulog? Oo, Pero ano, hindi ko mga dati disco-disco, liburan. nakatry ka na saot-saot? Ay, sang Halloween. At least, no. Ano yung experience siya? Pwede mo pwede mo ma-tell? Pwede mo maambal sa aton yung mga kalagad? Ay, wala. Saot-saot mo lang to. Kami-kami malang. Paano magsaot ang isa ka, Ma'am Wel, na ba? Lambot. Pero batian mo naman mang dayang-dayang. Oo. Namihan ka man sa to? Daw di ka man kasabat, ma'am. Ano paborito mo nga nga saot? Miskan ano lang ah. Tud ka? Anong paborito ni Papa Bruce na sauton? Papa Bruce, hindi Papagab. Papagab. Nakibat man si Ma'am Wel na, ha? Ano yung ginasinaot, ma'am? Way ko kabala. Ay, kakabala. Ay, sus! Ano nang nabalaan mo? Okay, anyway, may pick-up line ka? Wala. Wala man? Ay, nagano ka lang. May ara na yan, ma'am. Hindi kami pasugot yung mawala yan. Pabulig daya kay Papa Yagap. Yan.
Sige, go ahead na ma'am sa imong pick up line Wala, gid wala. Hoy, Ged! Ala ka, uy! Ay, sas. Ano mamakitaan mo lang dira sa imong palibot? Ha? Okay, gid ma'am? Wala, gid. Balik ka lang karon pag may ana na, ha? Okay? Okay, sige. Salamat! Gibat yan, wala. Hindi ma'am? Ha? Pili na lang number 1, 2, 3, or 4 4. Number 4. Okay. Tan-tananan, tanananan, tanananan. Nadula ang atong lista. Hindi na ba Post na niya. Sige, stand by ma'am, Lauren. Okay. Yeah. Ay, balaan mo natin nga pampang? Oo. Ano be? Blank. Fill the blank. Very good, very good. Di pa mati kayo si mama. Sige, sige. Enjoy. It's amazing how you can speak right to my heart. Without saying a word, you can light up the dark. Blank as I may, I can never explain. Ma'am? Hindi ko kabalo. Hindi ka kabalo or hindi mo gid kabisado ining kanta? Hindi ko kabisado na kanta mo naman. Sige lang, basta sa Iba man sa to yung chorus. hampang ya. Sa chorus, ma'am, basta mabala mo man. Try lang Oo. Okay, number 1, ano yung mga sabat? Pabuangin lang, malay mo. Ano yung nga kanta? Hindi ko kabalo. When you say nothing at all. Hindi gidya. Just me, I can never explain what I hear when you don't say a thing. The smile on your face lets me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you'll never leave me. The touch of your blank. Heart. Ha? Heart daw, heart. Heart? Okay. Since you'll catch me wherever I fall. You say it best when you say nothing at all. All day long I can hear people talking out loud. When you hold me crowd, try as they may, they could never blank. Explain. Explain. Ay, lapit na lang tani, ma'am. What's been said in my smile on your face lets me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you'll never blank. Blanket man. Blanco. Okay, sige. Wala natin tanong liwat si Ma'am Welna, no? Anyway, sa ibang pagkita gusto mag-join sa aton nga pampang sa kangina, no? Tawag lang ka mo sa aton nga mga hotline numbers nga ara na ka flash sa aton screen or lawago na to, no? Sa mga sige, balik si Ma'am. Yes, Ma'am. Hello. Ano to yung sabat, Ma'am? Leave me. Live. Last.
You say it best when you say nothing at all. The smile on your face lets me know that you need me. There's a truth in your eyes, say you'll never leave me. The touch of your black, liwat niya, the touch of your black says you'll catch me. Hands. Ha? Hands. Hands or head? Head. Head? Hands. Hands? Kamot bala. Abi ko hands. Sige, sige. Alright. Anyway, congratulations! May ara ka sa duwa nga natugma! Diba nga pala, try lang. Hindi ka mag-give up ka pala dayo, no? Baka mapareho lang na isang pag-angkat sa kabuhi, ta? Kung hindi mo pag-itry, you will die. Hindi Kung hindi mo pag-itry, hindi mo mabalaan. Yung nga kaya mo manggali. Anyway, congratulations, Ma'am Well. Thank you. May tamyawan ka? Yara. Sige. Go ahead sa mga talamyawan na. Kinatamyaw ko lang akong 3 ka bata. Si Hana, si Angel, si John Mike, kag kay Papa Gab. Alright. Thank you so much, Ma'am Well. Pwede ka request song. Ano to tani, Ma'am? Ano ako? Minamahal kita by Freddy Aguilar. Ready? Si Papa, gina mo. Minamahal kita. Alright. Salamat. Thank you, Ma'am. Salamat. Ciao, ciao. Sige. Okay. Oras na ton. Alas 8:20. Pwede pa ako parang nga man. Wala may nagkatawag sa Globe kay nakapathay. Or basit ka Globe bat. Alagad sa Ian. Alagad Ian. Alagad Ian. Hello? Hello. Sino po ito? Nono. No. Kamusta po ikaw? Okay. Okay. Ano sabi ng okay? Kamusta na sa Batad? Okay, get. Okay kayo. Yung lahat. Ha? Okay tayong lahat. Sige. Anyway, welcome sa liwat sa itong programa sa Storyanta. May pamangkot kami, sir. Nakagi ka na baile? Oy. Yun, yan. Ano bang hindi mo malipatan sa pagbaile ni mo sa to? Damo, Bilya. Ano, like ano, sir? Grabe nga mga experience. Damo, meaning, damo Halimbawa- times. Halimbawa, nang excited kami nga mabayli sa mga barkada ko. Tapos, ay kinuya pa magbayli mo. Mainom anay. So, sang nadamuan inom, buhay nakabayli. Ano pa gin? Tapos may harap man nga, miski ka mo na lang pila na kamukabilog ng tao sa bilihan, sige gapon saot. Na biska, ang sound ang gapirit, mapuway na. Pero mambal pa ikaw mo nga, karon lang. Kay last ka mo, Parmi. Oo. May ragi man sila. Sa dyan na kag, at least solo nyo na ang dance, ang tawag sa dance floor. Oo. Kaya way na tao ka mo na lang mo kay paga na. Ay, mauntat na ko na sila. Sabi naman, hindi na dalay. Paat pa kami. Tapos, di ba pag nasa mga covered court or tapos nasa gym ba lang mga bailian, ang dance floor, damo-damo man yabok. Oo. Sa kumugitan na ng gapod, no? Hindi, di ba? Tama man din na kay Sir Nono kasi syempre pag kung temprano pa, damo pang saot, hindi ka masyado kahulag, di ba la? Kung gasaot ka, duga-duga, request, untat naman. Tapos request naman. Request na naman, tama ina. Tapos may harap, pagkasigaling nga, binilihan na katuan nga apistato nga way kami kabayli, kaya ang naghambal na congressman, alas 12 na, way, kumatapos siya hambal. Hindi na,
Tuloy na lang kami. Ay! Okay. Anyway. Ano pa yung, meron ba sir? Or, Ay, kung Bisaya, sabi ni Dian ko sa, hindi mo kinamalikawan ng nag-ilinaway pala. namagid. Ay, bisang ginaway basta ragay sila sa guwak at kasi sunod, sige, sa ot Yapo na. Tamay na. Tama na. Balat siya sila dahil. Imo tsaka to sa out ya. Oo. Okay, so to experience do permigit si Sir Nono nagabaile. Oo, Ano, tropa-tropa man? Inakatay? Oo. Galing subong ugod Tropang binaili. may man siya sila ka, di ba? Kada baile ara. Anong paborito mga kanta, Kanta, sir? sa binilihan? Touch my Ano na, sir? Dubido-bido. Dubi-dubi-du? Kamikaze. Oo. Dubi-dubi-du. Bidu-bidu, bidur ka. Okay. Anyway, thank you so much, good sir, sa pagpaambit sa imong mga eksperyensya. May pick-up line ka, sir? Oo. Sige. Go ahead sa pick-up line, Didi Pretty. Yes. Buyog ka ba? Bakit? Kasi ako yung honey mo. At ikaw ang bibi ko. Ikaw pa rin ang bibi ko. Ang bibi ko. Sana all honey, no? Kasi na all bibi. Bibi. Bitawag, Bi. Thank you so much, good sir, no, Okay, dito sa itong pampang sakinan na pili number 1. Ano itong gina kay ma'am? 1, 2, or 3? 2. Tulo. Ang luha mo. Sige, area. About right. Here I am, playing with those memories again. And just when I thought set me free, those thoughts of you keep taunting me, holding you. A feeling I never blank. A feeling I never blank. Sir? Again. Again? A feeling I never again. Tried. Only you can feel that space inside. So there's no sense pretending your heart is not mending. just when I thought I was over you. Just when I thought I could stand on my blank. On. Ano na? On my own. On. Oh, baby, those memories come crashing through, and I just can't go on without you. I tried to make the best of it alone. I've done everything to ease the pain. No, pala hubog kita yun. But only you can Patay si Sir. solve the Ano ko? rain. Sir, padayon ha. Oh. And only you can solve the The rain. I just can't live without
parang sabat mo. Ano, sir? Iwat na ba yan? Ito? Oh, Baby, those black. Crushing. Come crashing through. Kansim? Crushing. Crushing. Kanta. Oh, baby, those crush. You. Be? Go on without you. Last. I've tried to make it alone. Done everything I can to blank. Iwat na ba, sir? Iwat na ba? I've done everything I can to blank. Alone. Alone. Mahilig ka sa alone, sir, ha? I've done everything I can to alone the pain. Anyway, congratulations! Mayara ka sang! Tantanan ba mo ko pila? Bala mo ko pila, sir, mo tama? Why? Why, gid man? Yeah, may sa own kag with you. Duwa! Yay! Diba? Diri sa ato pa wala iya perdi mo. Bisa pa buanga mo kaysa makaka-chance ka mo. Anyway, congratulations, Sir Nono. Thank you. Kamsahamnida man. May tamyawon ka? Ginagrade ko ang pod ko kay mamilasyo kami. So, bawal. Social distancing lang. Sige. Salamat. Kaya God bless sa mga nagpalamati. Thank you, Sir Nono. Salamat, Gid. Dream. Arasa. Okay. Okay, pwede ba makapanawag mga kalagad? Pwede ka makapanawag sa aton hotline numbers. Open ang aton smart ka-globe. Meron na. Wala may matawag sa globe. So, Hello? Bow, sino ni? Hello? Energy. Hello? Sino ka? Ako si Jojo Clabaton. Jojo Clabaton. Sino si Jojo Clabaton, ma? Taga din si Jojo Clabaton. Taga Kalipayan Street. Okay. Sa Kalipayan Street. Punta Tabok, no? Oo. Kamusta si Sir Jojo Clabaton? Inan. Okay lang. Kamusta ang Kalipayan? Okay man, no? Okay man. Silingan gin. Anyway, pila na edad mo? Nang 13. Ay, wala pa nag-disco. Hindi pa. Pero may experience ka na sa disco-disco? Bisan doon lang sa inyo, barangay, sa inyo magpamilya? Yes, sa barangay. Ano mga hindi mo malipatan sa disco? Inang masaot-saot ka man lang. Alam mo, kanta. Pwede ba makanta? Tapos kung malutoy ka, muli ka man lang Japon. Manakon. Anong hindi mo palipatan nga kanta sa disco-disco? Inang maganda. Alaw na! Why ka Alas 2. Alas 3. Alas 4. Alas 5. Parang kami alas 12 sa tong pista. Okay. Sige. Tama na. Kaya ba si Kag makuhan pa tama, makasuhan ba lang? Bata pagaling. May pick up line ka, Jo? Yes. Ano? Yes, wala. Oo. Hi. Electric fan ka ba? Bakit? Si alagad may kini masabat. Alagad may. Bakit? Pag pinaandar kita, ang lamig-lamig kasi. Ha?
Naglamigin man, sir mo? Nag-jacket na gani kami dito. Okay. Okay, may pili number Anong tugi pili gina, sir? 1? Bali, 1, hindi, Or 2 or 3 na lang? 4, 2. 1 kag 3 na lang. 1 kag 3 na lang. 1 or 3? 3. Okay. Standby O ha? Mga silang unada ni. Lying alone with my head on the phone, thinking of you till it hurts. I know you hurt too, but what else can we do? Blank and turn apart. Ano na? Ano? You want that better what? Balaan ko na. Sige, Balaan mo na sige. Ngayon na. Thinking of you till it hurts. I know you hurt too, but what else can we do? Look and torn apart. Inaha? Ano balaan? Inhaha. What else can we do in and turn apart? I wish I could carry your smile in my heart For times when my life seems so low, it would make me believe what tomorrow could bring when today doesn't really know. Doesn't really know. I'm all out of love and so lost without you. I know you were right, believing for so long. I know the love. I know it's about you. To say that was so wrong. I want you to come back and carry me black. Carry me blank. So pretty. Ano na? Approve? Hindi ko. Sige, padayon ta. Away from this long, lonely nights, I'm reaching for you. Are you feeling it too? Does the feeling seem so right? And what would you say if I called on you now and said that I can't blank? Ambot. Why man? Ay. It's no easy way, it gets harder each day. Please love me or I'll be blank. All this love. All this love. All the love. Please love me or I'll be loved. All this love. I'm all out of love. I'm so lost without you. I know you were right. Believe it for so long. I'm all out of love. I know it's without you. I got love. Ano ka na ba yan? Grabe yung tigok. I can't beat blank. Ambot. Bala mo na kag. I'm all out of love, but I'm out without you. I can't be blank. This would be with someone. I I know. can't be whether to be someone. Pa mo Ay. I can't be too late to say that I was so wrong. Ay, paano yun? Kaya wala ka gamay na tinamaan. Panamiyaw na lang, Jojo Jo? Dapat yun na lang yung pakanta mo tanan. Ano pala to? Pero in fairness, okay man siya. B163, ba na naman yun eh? Siya gapon? Siya gapon. 683. Ay, pwede ako katamyaw. Okay, sige, tamyaw na.
Agapatamyaw lang ko sa Our Lady of Esperanza Macarena Church kay maghilapit Fiesta. And sa inyo lang na duwa pagsakot. So, diri sa munsulod balay gatamyaw ko de. Tag sa inyo na duwa. Thank you so much. Pwede ako ka-request, Okay, sure. Magnificat by Okay. David Ahat. Okay, sige, ari na siya sa tong listahan. Okay, thank you so much, Jojo. Nang ito. Yain na lang. Okay, inom ko no. O sige, oras na to na alas 8:30 naman padali sa itong pagpangalagad. Play ta na oras sa mga requested songs sa lagad may. Kag basa lang sa ibanda nga mga mga Dali lang sila. ano ba yung requested songs kahit konting, Ariyo? kahit konting pagtingin kung nanggagaling sa'yo. May movie kita na ni. Good evening, pag-greet po ng belated happy birthday kay Bibi Ira May from Borata Family sa Magubilan. Okay. Ay, ikaw ang magubilan. Ano na mo kita klala. Akay Sharon na. Sige. Sana ba na makalagad magabalik ato nga programa matapos sining mga matahom nga ambahan. Kahit konting liwanag ng pag-ibig ang igawat sa pusong may ligalig, ang pag-asa'y aking nakikita at ang likaya'y nadarama. Kahit konting liwanag ng pag-ibig ang sa akin ay ipahiwati o pilit ko kay ganda ng langit at ang awit kong dinggin ay kay tamis. Kahit konting pagtingin kung manggagaling sa'yo, labis ko ng ligaya dahil sa ikaw ay mahal ko. Kahit konting pagtingin kung manggagaling sa'yo, ay labis ko ng ligaya dahil sa ikaw ay mahal ko. Kahit konting liwanag ng pag-ibig ang sa akin ay ipahiwati o giliw ko kay ganda ng langit at ang awit kong dinggin ay kay tamis. Kahit konting pagtingin kung manggagaling sa'yo, ay labis ko ng ligaya dahil sa ikaw ay mahal ko. Kahit konting
Kahit nasaan ka man, malayo o malapit man, ang pag-ibig ko'y iyo lamang. Ika'y pangarap ko sa tuwina, lagi kang laman ng isip. Ikaw ang siyang tibok ng dibdib. Kahit na anong mangyari, ikaw at ikaw pa rin. Wala akong ibang iibigin. Lulubog o lilitaw ang buwan at araw, patuloy pang lalakad ang panahon. Ako'y magmamahal sa'yo, hindi ito magbabago. Pag-ibig ko'y laging laan-laan sa'yo. Minamahal, minamahal kita. Lagi kong hinahanap yakap mo anong sarap, ang iyong mga mata na minusap. Pag ikaw ay kapili, nalilimot ang sarili. Sana'y wag nang matapos ang gabi. Lulubog o lilitaw ang buwan at araw, patuloy pang lalakad ang panahon. Ako'y magmamahal sa'yo, hindi ito magbabago. Pag-ibig ko'y laging laan lamang sa'yo. Minamahal, minamahal kita. Lulubog o lilitaw ang buwan at araw, patuloy pang lalakad ang panahon. Ako'y magmamahal sa'yo, hindi ito magbabago. Pag-ibig ko'y laging laan lamang sa'yo. Minamahal, minamahal kita. Minamahal, minamahal kita. Makita paglalambing at kulit mo na hindi nakakasawa. Punong-puno ng ligaya ang ating pagsasama, na parang wala nang sisira ng lahat. Bakit ba dumating ang oras na ito? Nabalitaan ko na wala ka na. Di ba't sabi mo'y
ba't sabi mo sabay tayong tatanda? Bakit bigla ka na lang nandyan sa kabilang buwan? Paano na lahat? Paano na ako? Tayo di ba't sinabi mo sa'kin na sabay tayong mangangarap? Bakit bigla kang lumisan nang hindi man lang nagpaalam? Isang malamig na hangin ang iyong makap sa akin. Parang isang paywating nang mapapaalam ka na. Di ba't sabi mo ko iwan? Di pa ba biyak na ako'y mag-isa? Di ba't sabi mo sabay tayo tatanda? Bakit bigla ka na lang nandyan sa kabilang buhay? Di ba't sabi mo hindi mo ko iwan? Di pa ba biyak ako'y mag-isa? Di ba't sabi mo sabay tayong tatanda? Bakit bigla ka na lang nandyan sa kabilang buhay? Hindi maon ang radyo? Hindi ka kasi nakatutok sa Kader FM. Ang love mo na love kong pakinggan. 88.1 Kader FM. Ikaw na! All that I am sings of a God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. My soul gives glory to the Lord, rejoicing in my saving Who God. looks upon me in my state, and all the world will call me blessed. For God works marvels in my sight, And holy, holy is God's
All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. God's mercy is from age to age on those who follow in fear. Whose arm is power and strength and scatters all the proud of heart. Cast the mighty from their thrones And raises up the lowly one. Sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. God fills the starving with good things. The rich are left with empty hands. Protecting all the faithful ones, remembering Israel with mercy. The promise known to those before and to their children forever. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. On the wings of my Lord. Oras natin sa 88.1 Kadar FM Philippine Standard Time, alas 8:56. Kagamayad to ang mga bahan. Palit na din ang di ko na... Ano to? Di ko na kaya. Hindi Parang di ko na kaya. Konting pagtingin ka. Nagtalang na sa lahat. Ang Magnificat, Kabilang Buhay, kaganap to isa. Basta, na-play Oo, natin. kahit konting pagtingin. Mga Oh my requested God, song. yeah. Ano naman siya? Okay, anyway, wala kita tiyempo diri sa aton nga pagpangalagan. Salamat gid sa tanan ni nagtutok, nagsuporta, kag pud sa aton nga pagpangalagan subong gabi diri sa istorya ta program. Sa aton nga mga kaalagad, no? Sa gihapon aton nga pahanumdum sa inyo. On south lang. Wala suya ay balahaw. Paisa na dira nag-umpisa ang sumuyuay, tapos dira dayon mag-init ang mga ulo ninyo, tapos maglinaaway. Kalma lang, no? Kung manamit tayo mag-south ang isa, namiyaman sa out mo, di ba? Okay, sige. Of course, no? Padayon kita sa gihapon sa pamatiman sa aton nga pag-upod sa aton nga Santos nga misa every 9 o'clock. No, from Monday to Saturday kag 7:30 AM every Sunday naman. Sa pangalan ng Saturn Station Broadcast Team, sa aton nga overall chairman, the Most Reverend Joseph Advincula Jr. DD, aton nga managing kag Social Action Director Reverend Father Mark Renflor, aton program manager Father Francisco Casalda Jr. Sa pangalan sa ating station manager, Reverend Father Virgilio Ciudadano, Assistant Station Manager, Reverend Father Brian Clinton Jocampo, sa ating nga technical team, Engineer RJ Borja, Alagad Mingwego, kag aton partner technical subong gabi, Alagad Ian Z. Dapolaza. Ngayong gabi lang anay, no, sa Pag-asa finish. Ay, wow! Ngayong gabi, salamat sa pagwal. Kay Claire Elizares Otto. Kay Ma'am Jonaville Puentes Casimero. Kay nang Paula Bernas Agdalipe. Ay, kay Tita Marilo yung pamati ko. Otok-otok man yun. Namiss mo ba ta? Namiss ako na magbinayli. Pero salamat din sa pamahada. No? The best namin magluto. Kay Ma'am Nene Rosalie Domoos, kay Sir Ben Dalida, kag kay ang nag-angry. Ang nag-angry gid na. Why na? Gikuha na niya. Napindot lang. Love ato guro dapat. Salamat gid, ma'am. Thank you. Okay.
Ngayon kaupo nyo sa pagadagan sa Ginoo pinagi sa pagserbisyo sa tao. Ni ang DJ nga mainit kag banal pa sa tinapay kag kape DJ Yummy. Kaya gini naman ang DJ nga sing anyag sang inyong nga gabi. This has been DJ Pretty. Nga nagasiling. Hindi importante kung gamay ka o kunda ko. Basta sa masikit ikaw gilamang mapaylayo. Kag basta ang imo pagtuo, hantop gid sa makaako. Mayong gabi kag God bless Pilipinas! Ciao, ciao. Good night, everyone! I love you. We love you! Sa mga pinalangga nga tagpalamati sang 88.1 Kader FM, kag sa kutob malabutan sini nga pagwaragwag. Ini isa lamang ka emergency broadcast agud madulong sa kahanginan ang mga labing importante nga impormasyon kag mga tikang angot sa mga isyu nga nagahangkat sa aton kasubong sang COVID-19, dengue, suicide, malain nga tiyempo kag iban pa. Pinaagi sini mahatagan man sang kahigayunan nga makapangalagad sa kahanginan ang mga ahensya kag opisina nga may direkta nga kaangtanan kag ihibalo angot sa mga ginatalakay nga mga topiko. Ining temporaryo nga pagpalayag sarang ninyo mabati